Lukta mo nata ni Baak. May regalo ni Maria niya. Makita mi mo yata. Apaya, si Kaboy excited. Apa si kati ni regaluan da. Tuno baro tawin ko pa lukta na to. Baka naman ka nata. Nabang listong. Amo kon bentong no natikarga na to. Kabisado na ni manang mo. Imported nga to ba ito ato, ikaw po Italia. Halika na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Napalan naman nga tagi di kabalay ko. Sa panpay lang, awan daman eh. Balog talaga kita. Damok tali na ito balay. Sana masinsinit no ito balay galing nga duwa. Kuya, malas mahal na may mesan. Yeah! Marubong. Apa naman lagi tuwing? Merry Christmas. Bunas gaya mali pork salad ah. Dalam hindi ang malim. Bak! Bak! Wait, naman tayo. Bay, nyata. Balik tumang dagat ti regalo, lakaya kun. Dati papatid ni Manang Nay. Baka nung ba di mala natin, ungtan na kaday. Kasi manikaya pa lang araw. Hey, bunot ka no. Mga pag meriendahan na tayo sa. Ayaw ka. Apa nagado kayo mga mang tulod ti regalon. Ure kayo latalo. Apa yan niya law na yatan? Bangarba at ang regalo. Kasi kami kaawang. Nagkapupay Italyatan eh. Sana all. Kasano da kayo regaluan? Puro kayo mamartik. Baka uray kwarta ti tindakan nyayo iinom nyo lang. Sumatida kayo ikan. Tingaro din na excited na nga mga lukat. Nabat sinata. Diyan mamanalain, baka mabiktak. Diyan ka mo, niya kargara ta. Okay. Amo kon bentong no natikarga na to. Kabisado na ni manang mo. Imported nga to ba ito ato, ikaw po Italia. Imported nga to ba ito ato, ikaw po Italia. Diyan ka mo ka. Diyan mo, tilok-lok ka nata. Kapag kadwa kayo magayam ni Tang Palbot, may tata gathering nga, kakadwa kayo nga talo. Imbaga na gamin ni Maria. Nga kukuyog kami nga talo. At gamin ka. At timut-mutalang na gamin. Baka no may sana. Baka madina pa'y may tulog kanya. Sa bagay akong titiwala kita nga tao kay. Madipay nga sumsumrek di eskwelahan data. Di lamang siya nagpapabasa, apay kunana nalakati Arjab Road. Ukis ti sa pambentaw, magpakpakarigat ni manang mo dyan, matustusan na lang pinagadal mo. Stress at lungkot ti marikrik na dyan. Mom, dapat dyan daw dyan, tumawag, oray lang magladingay. Ito problema na. Nagmuaging baga ni Baak. Kagpaypay sumait. Awan natin ubeng. Nagrigat talaga dyan abroad. Ang kus-kus-kus ti kubita.
makasapul laang itip. May patulod na kanya mapagbasa na nga. Nagngina ti tuition piti college. Panunutong Awan na ito eh. Tunong nga maminsan. Mamuan ni manang mo ata. Ni lalalo ni tang palbot ka. Madi na kapay ungtan. Ha? Awan mo lahat ng alakad. Uri ka sa pinangbagbagamit ta. Awan, di nakadingding nata. Awa nating ubing. Kasano nga nung nagbaling ka nga bayawin, dinabayag ka nga napamugi nga nay. Po. Siyempre sa kinaglayag pa nga pamaga. Ang kumit kahit nga mangyari kanya, madi nangyari kanya ako na. Intulodan da kalagar ti regalon, pirmi pa iti ungtam tao. Apa yung utang ka, pagbagaan ka lang. Eh kasano no tumawag ni manang mo, damag man, ina ng orte bagak, kalang nagulbudak. Ibag di makikita ka. Yeah! Ke di namat amo nga dumngagat ang ubing. Ipulong mo di ni manang na makita na to. Sarasarangan. Pagsargan na basa. Di ako manatagbasa, aging ka na dagpapabasa kanyam. Lumakay kan, sa sangata ormut maun. Suno bagbaganda ka, dumngig ka. Ni apong tumog kami, sorsoron naktiba di nga na siya at. Kisti sabam, iraman nakpay. Garaman tayo aminan Parehas tayo nga madinaikam. Kasano na kayo ikan, kaya paparehas kayo mga tulpaping nga lalakayan. Nalalata na yung ubay, nagtangkin ulo na. Kinagmanaan na pa. Kaniapong na. Ang naka-Alberto, sinadwa kayo nagartuin, takas datakpay. Pay sumag. Ito'y kayo pa'y griray, di ka lagbain. Damdamag, ipulang mang kinimanang atan. Lalo nga madi tayo nga padalaanin Hindi ka nga madanagan, ta kabisado ko galing ni manang mo. Ikan na kayong tumit lang aday, ore kas aday, nangiwat, ngayon madi na kayo milamati sa aday. Pag nakimin na kayo lang. Nakasungsungit no tumawag kanyak. Parehas ka kang kininan na. Di nakpay nga kaabay. Ano nga bulan nun. Kasano nga madina ka nga kadinain, kimanong aldaw ka nga madigdigdi ko sin, ginay. Nagsangirata angot mo, nga po pinaglalamisay, nang agdigdi ko sa in. Malamina nga rubaan. Apay siya lang natin madigdigdi ko. Kure natin may tampalbot kay manumulad digdigos. Puno yung giting nga taon ay Kung na lang siya natin madagdigdigos, oray siya kayo may gayam. Ngamin, talo aldaw ka madagdigdigos in Oh, kitab, puro si kamagayam, di kamagayam magdigdigaw. Uy, buyaw ka. May sabat ka madigdigos. Ni Bentong kanayon siguro digdigo sa atoy. Ngamin, kuha na ito, panay ti salsweet na ito eh. Siyempre, no, madingagdigo sa ata, nalangse, di ba? Siyak man ang tinakita mo. Siyempre ka nagbanak kinapong ko Sugar palbot, tinagan na. Pasalamat ka, Bentong, na madida kayo nalyasan nga. Ata ka grupa ka buti. Garasan, Jobs! Makakatawa ka, mate, Boss Berto. Giyamang ka, tamadida ka nalyasan, grupo pa ka, Nabadbadis pala diyan. Lukta mo nata ni Baak. Ang regalo ni Maria Kanyang. Makita mi mo nyata. Apaya, si Kaboy excited. Ako si Kati ni regaluan da. Tuno baro tawin ko pa lukta na ito. Baka numang ka nata. Nabang liston. Madi, kasla debuti. Mamam nga rin no, magimaluktan. Ay, basta, oran niya bagbagam. Tuno baro tawin ko pa lukta na ito. Oh, ano pa yung nagkakain yung tatating at talaw? Ay, hindi ka nagpamerienda bago ka magkawin. Awan pa iti may pamerindak. Awan pa iti may gatang. Kapay kumurkuripot ka mo tin Baak. Pay siya nga awal ti makorkortama. Kailangan kami nagtipid eh. Narigatin. Apay, pautangan ng arod no... Kailangan. Awang mo ti may pautang ko. Awang pay mo ti trabaho. Oh.
Gayam. Ato yun pagutangam noong kortam. Bus Berto, o ti nakaduling yung korta na to. Sana all. Ay, yati may pautang ko. Nabayag na naibusag. Kasano nga da kwarta na to, yung minalim nga uminom. Kasangsanger. Nang ortera mi din tayo tatataw. Biminulagat tayo lahat ng arodain. Tara pong, tanay tulog tamo tayo regalo ni Bakay. Kapay ka, di ka pa gawin. Tulak pa ilaan. Na may epektan pa ito eh. Nauli mo. Tan, bayan mo lang. Sanger doy. Tara pong, panawan tatan, alanta rin mo na. At patulog ka ito kini Bakay. Gagito yung asuwa na yan. Di dapat nga motor ko. Usarin tapay. At pinagman man ay home, baka ragid-ragid mo manatan ng mga bagay ata. Alwada mata pinagman man ay home, baka kamuti rider ka mo lang ah. Ita lagi no main, sigurado arak ataw. Tamaan ba ak? Sugarod nga hindi ako umalis ta. At atururayaw. Nya, tutukoan ta. Huwag yan ta na. Sige. Di taon na iktawan makita kanya ta. Baka biglang nga sumampin ng dress ko. Ano nagsilingin? Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atratik ang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa yung gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatak to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may isa lang kasta. Mabalin lata. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkartika mo tayo. Mga lang mo ti